Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Trending ngayon sa showbiz. Dahil inilabas ang combo ni Maris Racal at Anthony Jennings ng ex-girlfriend ni Anthony. Naglabas na ng mga detalye ang ex-girlfriend ni Anthony Jennings na si Jam Villanueva sa tunay na dahilan ng pakikipag-break nito sa boyfriend niya for 7 years na si Anthony. Ayon dito, ay si Maris Racal ang siyang nagbigay ng motibo kay Anthony at hindi na nga daw nakapagpigil pa ang boyfriend niya at nagkaroon na ng hindi inaasahang koneksyon sina Maris at Anthony. Matatandaan na nakipag-break din si Maris kay Rico Blanco kasunod ng pag-bloom ng love team nila ni Anthony Jennings. Ikaw, kabisyo, nabasa mo na ba ang mga screenshots na ito? Basic. Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, basic. Morning ka! Morning, Tis! Kabisyo, Feel good morning! Maayong buntag kaninyo mga kabisyo. Adlang Miyerkules, December 4, 2024. Sa oras na 7:29 ay kasama niyo na ang pambansang angkol. Hindi nagpapakita ng motibo, imbutido lang. Angkol Dagol! Sa mga angkol, Taas ang kamot. sa mga angkol. Kasama ang pambansang tita ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Wala rin siyang motibo. Sila ang may motibo. Tita Max Tanya Chinita. My chinita, girl, my chinita, girl. Daghang salamat! Good morning din sa pambansang senior Mang Kanor! Alam mo, nahihiya ako na yun yung kanta Sorry, na babanggit Lord. si Lord. Sorry Lord, nagawin ng tawan. Okay, maganda yan. Sorry maganda Lord, yan. magkakamali na naman ako mamaya. Nauna na yung sorry. Okay. At least, nauna yung sorry. Basic. So, papatawarin ka ba ni Lord kahit ano magawa mo? Kasi gano'n naman talaga. Nauna. Unahan mo na. Bago ka pa magkamali, mag-sorry ka muna. Basic Nakakatakot, yun. baka bumuka yung lupa dyan. Mang Kanor! Maganda ba yung bumuka? Mang Kanora, naglabas na nga ng screenshots ng convo. Ako. Yung ex, yung sino yung lalaki? Yung kamukha ko raw si Anthony. Anthony, naglabas na ng Tinignan convo ko nila. nga mas gwapo pa nga ako eh. Diba? Mas gwapo pa mas ako gwapo ka. Pero baka kasi mas dax yun. Sa'yo kasi kuluntoy eh. Wala naman Kikiam personalan. sa'yo eh. Kikiam na malamig na. Pwede namang initin. Ay, pero hindi na yung mababanat. Ha? Hindi na yung mababanat. Kulubot pa din yun kahit initin. At least may init. Pero yun ang ating saging trending na puyat ang ating mga Lahat tayo. Sambayan ng mga marites. Basic! Pero ikaw Mang Kanor, ako doon ako kay Uncle Rico eh. Nainis ako eh. Kay Uncle Rico ako eh. Bakit? Nawa ko? Dahil porque ba uncle, gaganyan ninyo yung mga uncle? Baawa na bang kayo? Alam mo, sa akin ka na lang, Papa Rico. Uy! Hindi ka iiyak. Oh. Hindi ka iiyak sa akin kasi hindi mo ako mahuhuli. Sa
Patay. Oh, kaya yung mga screenshots na yan, hindi nyo pa ba nabasa? Nako, nagkalat na po sa social media yung mga Na screenshots. si Maris Racal daw ang nagpapakita ng Motibo. motibo. Yung isa tuloy nagpakita ng imbutido. Ganun ba yun? Yung pinakita ko, ano lang? Longganisa na maliit. Philip Sausage. Bina susis. Wow, social. Galing abroad. Ganda yun si Bina. So, yun talaga, hindi man nila kinonfirm, pero may resibo eh. May resibo. Diba? Resibo, iba yung resibo eh. Hindi naman AI yan. AI kaya yan. Kaya sabihin nila na at least malinaw na ngayon na kaya pa naghiwalay Confirm ito. talaga. Kasi naalala ko, grabe sweet ng dalawa. Di ba kahit Rico the age eh. gap, Oo. Rico Blanco yan eh. Yung pinoportray nila sa social media na Oo. ano, May duet pa sila. Oo. Age doesn't matter. Ano ibig sabihin nun, Mang Kanor? Ha? Ano ibig sabihin? Kahit may age ka, okay na. It doesn't matter. It doesn't matter. Patay. O, di ba? Wala. Kahit may age ka, wala akong pakialam. Ano yun? May edad age. Parehas lang naman Kala yan. ko yung sakit, loko ka. Uy, wag yun. Age doesn't matter. Kahit may edad ka, wala akong pakialam. Ah. Age doesn't matter. Kala ko. Di ba yun? Ayoko na papagkasakit. So yun nga, di ba? Kaya huwag kayo magpapahuli. Ganon ba yun? Sabi nga nung ibang mga netizens na, nako, parang basic na lang yan sa mga artista, basic na lang yan sa mga singer, Yung mga performer. nakaka-love team nila, ano talaga nila, situationship, kahit may present karelasyon sila. Basic ba yan, Col? Ha? Hala? Basic sa akin yun. Basic eh, hindi ikaw tinatanong ko eh. Ako na lang sasagot. sige. Age doesn't matter. Kaya yung mga singer, ano pa ba yan sila? Artista. Influencer. Napaka. Diba? Ganyan ang mga babaero, walang pinipiling ano yan. Uy, tika Walang lang. bakit babaero dyan si yung lalaki? May girlfriend siya eh. O lalakiro din yung isa. Kaya nga, basic sa mga babaero at lalakero yan. Pagbago na kayo? Yung babaero? Yung lalakiro? Bakit? Ha? Pagbago na sila, lalaki na rin ang gusto nila. Hindi, mas magaling talaga kami magtago. Yung lalakiro? Basic! Mapin talaga. Basic! Bakit? Kayo kasi di kayo umaamin, hulin-huli na, may screenshot na! Yung babae, no? Bumait na aso. Kasi galit ka na eh. Nagigigil ka eh. Sa babaero? Sa singer. Hindi. Artista ba yun? Yung babaero? Yung lalakiro? Ang gulo naman. Magulo naman talaga to segment na to. Yung babaero? Yung lalakiro nga. Para mga driver. Babaero? Magulo. Meron din lalakiro. Yung mga sila bumili mo, nagpalista sila dyan kahapon. Yung Yung mga Sa Love Knows No Boundaries? Oo, nagpalista. Yung mga driver. Yung mga babaero. Nagpalista sa mga nagbago na. Hindi sa Love Knows No Boundaries. Ah. Gustong manalo ng pira eh. Yung driver. Yung babaero. Pambabae niya yan. Ng babaero? Ng driver. Ay, naku. Ano na yung presidente nila? Ng driver. Ng babaero. Totoo ba yan? Wag na wag magpapahuli. Yung babaero? Yung driver. Ay! Dalusutan nga yung MMDA Ng driver? ng babaero. Babaero din naman yun. Yung driver? Yung MMDA. Kaya patay. Patay. Kaya pala nagchat-chat sa kanto. Yung driver? Yung MMDA. Nagpasilong sa mainit kasi. Yung enforcer. Yung driver. Hindi, may kachat siya. Tawagan nila Love. Kachat yung driver? Ng MMDA. Ay, good morning, shoutout sa mga traffic enforcers natin. Nagmamaniobra ng sobrang traffic dahil nga sa Totoo. Christmas holiday na malapit na po. 21 days na lang magpapasko na.
Totoo. Kaya magbago na kayo. Ito, hindi, ewan ko lang nagbago na to. Si Chris Navarro, ang aga nakatune in sa atin. Ay, hindi yan nagbabago. Oh. Walang magbabago sa Pasko. Babaero forever. Salamat ako, Chris, sa Brother Louie Rivera and si Uncle Jojo Karating. Happy birthday, Grace Santos ng Kalumpit, Bulacan! Happy birthday! Ayan, padayon sa pagpaminaw. Dinhilang sa stasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!